So, hey there guys, it's me again, Leann. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa po tayo ng unboxing tripod. So, binili ko po siya sa distributor ko. Sa mga hindi po nakakaalam, sa akong reseller. Yan. Binili ko po siya sa halagang 250. Yes. 250. Very affordable po siya sa mga estudyante like me or sa mga nagbablog na beginner pa lamang. So, buksan na natin. Ay, hindi. Ano pala muna. Tripod 3110 po yung model niya. And 3-way head. Built-in level. 4 aluminum legs. 4 section. Yan, 4 section aluminum legs. Quick lever lock. So, ayan po yung box niya. Ching! Yan. 3-way. Okay. Wow! I love the bag. Bag? I love the bag. Ay, may dipindot. Oh. Kita nyo ba? So, ano to? Pang ganon-ganon. Ginagawa mo! Ganon. Pang atrasan. Yes. Pang atrasan yata. Then, ito siya. Very, ano lang siya, handy. And, kasama pang phone holder. Ang hirap phone holder. I love the bag. Oh, yan. Very maliit lang siya. Very minimal. Yan. So, kung mapapansin nyo, ito po, made of plastic yung leg. And, plastic talaga. Parang si Beth. Char! Hindi. Ayan, plastic. Tapos ito po, ito yung aluminum leg. Ayan. Tapos, pahabain natin siya. Oh! Very mahaba din, ha? Mamaya na yan. Mamaya na natin pahabain. Hirap naman isara na yun. Ginagawa mo! Ayan, mamaya na po natin siya pahabain. Somebody help me to kabit this. Kabit, pero konyo. Hindi ako marunong eh. Yan. So, nakabit na po natin siya. Medyo nahirapan ako kasi di ako marunong. So, ngayon is yung phone holder niya na lang po yung ikakabit natin. Pagkakaalam ko, ganito ba siya? Or, ganyan. Yan. Very mahirap. Yan, nakuha din kita, Diyos ko. Kailangan pala may inaano pala dito sa ilalim. Guys, ayan o. Kung nakikita nyo. And now, this is our tripod. Tama ba yung ginawa ko? Tama naman siguro yan. Yan, okay na. So, papakita ko sa inyo kung gaano siya kahaba. Yan. Very probinsyana. Walang alam na nga. Hard. Chok lang. Ano ba ikaw pa ba? Ay, hindi. Okay.
very gigil sa gamit eh. Alright. Ay, magmukangkat pa yata sa akin. So, ayun lang guys. Yung rate ko doon is 9/10. Kasi, feeling ko hindi siya kaya tong kamerang mabibigat. Yung malalaki, DSLR, yung tawag dito sa maliit na kamerang for filming talaga. Hindi siya kaya. For phone lang talaga siya. Kasi, medyo magaan siya. Hindi, sa tingin ko talaga hindi siya kakayanin nun. So, okay naman siya. Good. Yun lang, nakulangan lang ako sa kasi hindi siya kaya ng camera. Let's end this. So, that's all for today's video. I hope nag-enjoy kayo. Please hit the like button, comment, share, and subscribe. Don't forget to comment kung ano yung next video na gusto nyong ipagawa sa akin. Bye! Thank you!